Kumusta po, Bishop is brought to you by the Archdiocese of Cáceres, Cáceres Commission on Communications, Cáceres Renewal Communities, PBN TV5 DZOK 97.5, GNN Naga Channel 48, 98.3 FM The Mother's Touch, 24K Jewelry and Pawn Shop, FINMA Foundation, University of Northeastern Philippines. Eto na naman, linggo na naman ng umaga. Meron na naman bagong mapapanood na programa. Siguradong bago to dito sa Kabikolan. Pagkat dito si Arsobispo mismo ang satin makikipagkwentuhan. Kumusta po, Bishop? Isang oras ng kwentuhan. Kumusta po, Bishop? May aral at meron ding tawanan. Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Marahay na aldaw sa Indogabos, mga tugang, asin, kumusta po kamo? Saro po na orgulyo na kita mag-iiriban ng giraray ngunyan sa saro na namang episode kan sa tuyang programa. Ang kumusta po, Bishop, kairibanan ang sa tuyang ginagalangan na Arsobispo, si Bishop Rolly. Maugma na kita mag-iiriban ng liwat ni Hulita Fiesta Spirit na sa tuya pong isiselebrar mo niya na si Mana ang kapiestahan kan sa tuyang mahal na patron sa Bicolandia, ang sa tuyang mahal na ina, Virgen de Peña Francia. Ako po si Tess Banyares Delfin. Tama ka dyan, Tess. Nasa Fiesta Spirit na tayo, mga tugang, bibig sa ating Bicol Region, na tayo nandito para magpugay at magmahal sa ina, Virgen de Peña Francia. Diyos marahay na aga si Dugabos. Dito naman tayo sa programa, Kamusta po, Bishop? Ako po ang inyong Bishop Rolly na nagmamahal sa inyong lahat at inaasahan kong samahan niyo kami sa isang oras ng ating panayam, balitaan at higit sa lahat ating mga pamimig sa mga taguran na. Marahay na aldaw giraray, asin mga tugang, orgulyo mi po na ipapabisto ko sa Indong ngunyan at sa muyang napaka-espesyal na bisita. Espesyal na bisita po ka sa tuyang Arsobispo. Fresh of course, from Okayama Catholic Church in Japan, which is part of the Hiroshima Diocese. Ladies and gentlemen, Reverend Father Andrew Kiyoharo Oji. Good morning. Diyos marihay na aga. Very good, Father Ogie. Welcome to our show. Diyos marhay na aga. Okay? So why are you here in the Archdiocese of Cáceres? I want to attend the Penacha Francia Festival. Oh, yes. And also I wanted to visit with Archbishop Rory because I am You're good friends. a good friend Oh. of him. But not drinking friends. Ayan. I love beer very much. Huh? Very good friend. Because Bishop, the Diocese of Infanta, where you were Yes. bedside, para sister. Yes, the Diocese of Prelature of Infanta, Busan of Korea, and Hiroshima of Japan, and we have a partnership. Goes back to 15-20 years ago, and we continue this partnership. And Father Ogie is one of the wonderful friends of the Prelature. Welcome once again, Father Ogie, to the Philippines, to Naga City in Bicol. Is this your second time? First time in Naga? Naga is the second time. Oh, second time. Okay. Yes. Oh, yes. The first time I came here for installation of Archbishop Rory. Oh, Yeah, last November. Yes, because they have a new bishop there, Bishop Maida, but he cannot come because he's new, so he sent Father Ogie.
And Father Ogi also brings Japanese students, high school, to General Nakar in Infanta exchange program. So I tell him, you come also to Naga, so he's here. How often you visit the Philippines? Oh, already 10 or more times. 3 or more times already. Second time in Every year you come to the Philippines. Yes. Since it's Fiesta Spirit and we are celebrating the feast of the Patrones of Bicolandia, Our Lady of Peña Francia, what is your impression about this fiesta? So I saw only picture. Yeah, pictures. Many people come together to the Mama Mary's. Yes. So and maybe Mama Mary gave us to many graces. Yes. So this year I want to Experience. experience. Yes. So translation, the procession of the image from the shrine to cathedral, you'll not be joining? I will. Yeah, he will not join the procession itself, but he will be here all throughout. All throughout. Yes. Well, So we will go around, he will be with me. He's my Yes, bodyguard. my bodyguard. Thank you. We will concentrate the Mass. He will concentrate the Mass. Father Ogi, your parish, there are 2,000 Catholics, right? Oh, yes. And Okay, how many Filipinos? Filipinas, my parish. Yeah, My Yes, parish Okayama. is almost 100 or more Filipina. Filipinos. And so now Filipina one priest come and live together and celebrate English and Tagalog Mass. Oh. Yes. Meron pong mga tuga, meron pong isang Filipinong pare, missionary sa Philippines, staying with him. Sa iya konbento, tulo ka padi, sa African, sa Korean, at sa Filipino. But siya ang kura para. International parish siya. Yes. Yeah. Reverend Father Ogi, geographically, Okayama is how many kilometers or miles away from Hiroshima? Hiroshima, 170 kilometers. So by bullet train, Bullet train. It's about how many minutes? only 30 minutes. Oh, But that's very fast. highway car time 2 hours. 2 hours. Yes. It's like Naga and then Legazpi. Oh. Yes. But we also have a bullet train very slow. Because we don't use powder. We use coconut. Reverend Father, Hiroshima actually, based on history, is very, very important place for all of us Filipinos because we remember so far the Hiroshima bombing during the World War. I knew that because of history. Oh. Because we were not yet born Yeah. that time. You know, Tess, every August 6, well, twice I went to Hiroshima, they invited me. It becomes a moment of prayer I see. and a rejection of war. That And very same place. yes, and so at the atmosphere is first prayer, rejection of violence, and above all, highlighting the importance of peace. Is that a national shrine already, Bishop? Oh yeah, yeah. So you can visit So when you anytime. go to Hiroshima, you see the devastation, Yes. but you see the spirit of the Japanese reaching out to the world, and let's set peace, no more of peace. Yeah, so No building in there. there is There is a modern, building. very modern city, but the remains, the structures that were here, it's still there, and they have a museum, no museum. It's a museum. If you go there, you will come out crying, and you will say, "Never again war, never again." Never again war. Yeah, because but Father Ogi is We very pray always friendly, for peace. very friendly priest. One time you brought how many priests from diocese? My Hiroshima, yeah. Hiroshima diocese priest is only 17. 70. And they came here, I gave retreat, no? I gave retreat to the... Oh, yes, yes. Some do not understand English. There is translation. Father Ogi, marunong ng Tagalog. Kamusta ka? Mabuti. Kumain ka na? Kumain ka na? Oh. Oo. Hindi pa. Nag-aral po siya mga tugang ng Tagalog. 2 years, no? Tagalog? O 2 months? 2 months. 2 months. Oo. So, now you have to study Bicol. Because, Yeah, Bicol.
There are thousands of Filipinos in Japan and its neighbors, not only in your place, but the entire Tokyo, the entire Japan continent already has a lots of Filipinos in there. Oh, yes, almost every parish, Yes. few or many Filipina come to Sunday Mass. So we want to more now already Filipina priest and Filipino sisters priest. help to Filipina, but we want to more priest and Filipina priest Filipino priest, and sister also. So, Father Ogie asking me, you sent Father Louis. That's actually the next question that I am going to ask Bishop Roy Yeah. here, if there is one from Cáceres going to Japan. Not, we don't have any. But, you know, Sorry, we can Father send. Louis. Well, we can send. Yeah, because then they can say, Bokono tumadachi kimino nakama. Machukara murakara. Ha, toko kara yutiyo. Ito ni puta ng sati yun. O tatakin nagara. Oh, Ha? hindi Arigato, yata ha? ako makarelate. Arigato, alam ko yun. Okay. So, Father Ogie, thank you so much for coming. Thank you so much. Thank you so much. I-welcome to po Girarayan sa tuyang bisita. Bisita ka sa tuyang Arsobispo, si Reverend Father Andrew Ogie. Welcome again, once again to Naga, and then let's all enjoy the fiesta and then celebrate our devotion to our beloved Ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Just Mabaro. Ulit. Mabaros. Okay, just vámonos. Thank you, Reverend Very good. Father. Salamat po. Salamat. Salamat po. Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bisya? Kumusta? Kumusta po, Bishop is also brought to you by Bob Marlin Restaurant, Goldprint Publishing House, Starmark Royal, Moraville Hotel and Restaurant, Deca Homes, Ateneo de Naga University. We appeal to our listeners and viewers to support this project. Please send your donation to the Archbishop's residence or the CCCOM office, 473-8483, 472-5665. Kumusta po, Bishop is brought to you by the Archdiocese of Cáceres, Cáceres Commission on Communications, Cáceres Renewal Communities, PBN TV5 DZOK 97.5, GNN Naga Channel 48, 98.3 FM The Mother's Touch, 24K Jewelry and Pawn Shop, FINMA Foundation, University of Northeastern Philippines. Nagpapasalamat tayo, Bishop, sa ating bisita. Yeah. Bishop pala, napaka-hectic na naman ang schedule mo for the past week. At ang alam ko, pumunta ka pa ng Balaton. That's right. Yeah, tell us something about Balaton. You know, and its Peña first of all, Francia pag dati ko na salita ang hectic, baka I'll be called Bishop Hectic. Oh, yeah. Anyway, yung Balaton, one of my favorite parishes dito sa atin. Because, una, you to travel from Naga to Tamban, mga close to an Then hour. by boat. Oh, yeah, and yeah. then by boat, By 45 boat, minutes, by boat, with the sure. speedboat di Maysar. No? So, but in the Balaton Island, you'll be surprised, nakakagulat mga tugang. Takulang simbahan. Yeah. At konkreto ang Ay, who's the simbahan. parish priest? Sino po ang Si parish? Maysar, Father Cesar Fathers. Mayo, no? It's very nice. So, 5 kami pumunta doon, kasama sila pa yung mga sakristan, tapos si Pasay Masya, the people welcome us. 1 hour going to Tamban, and then nag-boat kami, speedboat. Yung 1 speedboat. hour from Naga po to Yeah, Tamban. no? oo. And then Malayo. nag-speedboat kami Uy. from Tamban to Balaton, Balaton. which takes around mga 45 minutes. Napakaganda ng tanawin, mga island natin. And lalo na, when you're approaching Balaton, then you see this big church, parang rocket ship. Almost tapos na po Concrete. yung Tapos simbahan na. doon. Complete to Opo, finish. oo. Konkreto. Parang nakakagulat na. You would not expect Bilis, a big parish. I think that was, ginawa po yung mga tugang na 2 kataon. 2 yeah, years, 2 years in the making din po ang Yeah, simbahan ng Balaton. ginawa niya. Si Father Alex ang nagsimula nun eh. Gimpol. Yeah, si Father Alex meron niyang charism sa fundraising, sa construction. But Father Sarmayo, sa ngayon ang parish priest doon, siya nagdi-develop ng moral deformation now, building up of the people. Yun naman ang ibig sabihin ng simbahan, you build the community. No?
And then, nagbas kami, nagkaroon siya ng fluvial procession. Kasi usually, Bishop, 1 week advance yung kanilang Peña Francis Yes, celebration there oo. sa Balaton. So, ang ganda nung very impressive yung kanilang fluvial procession. Napakaganda. Sa dagat. Sa dagat, Sa oo, dagat na. napakaganda. Maraming tao umaten, no? From different guys. And then, nagkumpil na rin ako. Anyway, I was there. So, mga 30 kinumpilan ko. 30 mga kabataan. So, masaya. Balik kami dito, mga 3 o'clock. Just in time, bumabagsak na una sa Ulan. dagat. Yan, adventure. Nakapunta ka na ba doon? Hindi pa po, Bishop, sa Balaton. I wish po mabisita ta ang Balaton, Paris, para po sa... Yung Peña team Francis. natin lahat, Yes, mag-picnic we'll go tayo there. doon. Ha? Maganda. Maganda Oo. doon, maganda. Si Father Louie parati pong naando doon, Bishop. And in fact, Oo. every now and then, fini-feature po natin yon Yes, ang oo. Balaton Peña Francia Fiesta. Oh, yeah. Okay, okay. At saka, natutuwa rin ako doon sa guys sa Fair Trade Center. Oh, yung Fair. UK sa trade Oh, fair. yeah, opo. ganda, masaya Pinasinayaan mo po, Yeah, and then... napakasaya ng ano. And then all the boats, ang emphasis on the aquatic, sa mga fish. Kaya thanks to our DFAR. It no? will run until September 22. That's right, Nag-open oo. pong September 12 until September 20. Ito po ang Gainsa Trade Fair. Wonderful. Kaya part siya ng tinatawag natin festive spirit. Kaya nga maganda nito because ang theme ng ating mga tugang celebration ay growing in Catholic faith, In Jesus in Christ. Jesus Christ with Mary and social transformation. Service of social Kaya we transformation. also emphasize yung kahalagaan ng kabuhayan ng tao. Yes. Hindi lang yung pamimi, yung pangaji, but yung magtulungan tayo para maiangat natin ang ating mga kapwa-tao. Sa tingin ko, Bishop, hanggang ngayon, maraming tao po ang dumadalaw sa Gainsa Trade Fair. Diyan lang po mga tugang sa Elias Angeles, sarani lang po sa Cathedral. So, pwede po kamong magdalaw, magbisita, para po mahiling nindo asin makabakal, showcase po ini kang gabos na mga produkto na ginigibo po digdi sa buong Bicolandia. Bako lang po igdi sa Naga. So, sinda po nakikisumaro para po sa ginigibotang taunang Peña Francia Fiesta. Bishop, pagkatapos po ng Gainsa Trade Fair, meron ka pang dalawang activities po ba? Yung Translasyon Procession and then your homily, Yes. which gusto po naming tanungin po kayo yung impression and then Alam yung mo, message mo alam mo, for the Tres, Translasyon siyempre ang Procession. emphasis natin doon sa Translasyon ng mahal na bigyan natin. Yes But po. before that, yung also Divino Rostro. Sa Opo. Divino Yes. Rostro, I gave emphasis sa kahalaga ng that lahat tayo nilikha sa larawan at kawangis ng Diyos. Dala natin yun. Image and likeness. Yes, and part of that is the reality na dumadaan din tayo sa mga experiences of difficulty, of pain, Yes. Na kung gusto natin ang kaburawayan, dapat like Jesus, dadaan din tayo sa passion. Hindi tayo pwede mag-eskapo dyan. Oo. So, Kaya ang attitude magsakripisyo. natin dapat is, pag may dumasabuhay natin yan, hindi tayo magkukomplain, hindi tayo magagalit sa Diyos, hindi tayo magtatabog. Pero, katulad ni Christ na open sa suffering, siya nga, aki kang Ginoo, dumaan sa pagtiyos. Following Him, we have to take up our cross every day. Yeah, Every kasi nagsabi ni Jesus na sinong gustong sumunod sa akin, matutupasan niya ng krus. Kaya ang Divino Rostro, palara sa atin na, yes, the experience ng ating karanasan kang suffering and pain sa mundong ito, Opo. but meron din paglaong hope Hope. na meron tayong resurrection. Pag tayo malapit kay Kristo, dahil na tayo magpunta sa tungkos, si Jesus na magpunta sa tungkos. Correct. And then up to the glory. Kaya nga yung message ng Divino Rostro is really hope. Yung hope. Tapos sa translasyon, Yes, oo. napakaganda because kung tayo merong hope, sa pamilya, sino bang unang merong paglaom? Paglaom. Ang nanay, di ba? Ang nanay, ang mother. Ang nanay nagbibigay ng confidence, ng lakas sa pamilya. No? So yung transfer ng translasyon ng Blessed Body, parang prosesyon niya na ang ina is the one, nangunguna siya, kasama niya kanyang mga aki, Yes. para balik-balikan na yung kinakaranasan ni Jesus at para mabigyan tayo ng pag-asa, ng hope. Kaya one yung fiesta yan eh. Hope and the Blessed Mother who is full of hope. Parang ang sarap, Bishop, na lahat tayo daw peregrinos, nagbabaklay. Yes, and then oo. parang si Ina, parang hindi na lang tayo yung naglalakad katabi niya, kundi parang bit-bit Naglilid ba siya, tayo? oo, tanda tayo, oo. Karga-karga ka Yeah. pa. Oo. Di ba yung image natin, minsan yung bata hawak Di ba may natin karga sa siyang damit? bata? O kaya hawak Oo, sa damit yung oo, nanay, oo, di ba? oo. Parang ganoon ang prosesyon. Siyempre, Yes, bawat ina yes. habang naglalakbayan, iniisip niya yung kapakanan ng kanyang anak, kaya tumitingin siya, Oo, tinitignan oo, tayo. tinitignan. Pag bumitaw tayo sa kanya, mawawala tayo.
Kaya nga yung touching ba kahit at paghawak sa kanyang manto, napakalaking Yeah, bagay sa that's ating mga right, Katoliko while we Oo. are venerating her image. Yes. Kasi parang dinadala ka nga papunta sa kanyang anak. At hindi lang yan, yung kanyang holiness, lumalabas sa kanyang manto, na nag-give ng healing at maraming blessing. Remember si Jesus, ganoon din, yung may sakit, yung matanda, sabi niya, if only I can touch the hem of His garment, Yes, mahawakan oo. ko lang yung laylayan ng kanyang suot. Yung laylayan, yung pinakamalikabok. So, Ha? yung touching ba? Oo, hinawakan. Then sabi niya, uy, lumabas sa akin ang power. Who touched me? And then yung babae ang pinagaling. So, ganun din tayo. Siyempre kayo, hindi naman ibig sabihin na lahat tayo gusto natin hawakan ng manto. Yes, oo. Hindi man natin mahawakan physically, mahawakan natin spiritually. Spiritually, yes. Oo. Mahawakan natin spiritually. Kaya, ang feast ng translasyon, talagang hindi lang emotional eh. Talagang full of the spirit of prayer, our love for sa atong mahal na Birhen. Your first time for the procession, what's your Yes. impression, Bishop? Well, now, just now, with all the preparation, talagang, Oo. captured na ako eh. Yes, oo. Excited na rin ako Parang eh. ano na eh. O, at saka, my mind is already working, kasi siyempre, well, with all due, in all modesty aside, siyempre, I have to teach. No? I'm there to teach precisely as a bishop. No? Bilang teacher, I have to say something to the people. yes. So, this is not just, dahil lang ito, mga festivity, Celebration, opo. ito ay panahon ng paghorok-horok, pagharumdum natin, sa gilibo nating Panginoon. No? At saka, ang mga role ng Blessed Mother at ang role din ng simbahan sa ating panahon ngayon. Kaya, as I said, ngayon pa lang, ikot na ako sa festivity, pero malaking challenge din sa akin. Na sana yung mga tao, ang mga devotos, talaga uuwi silang ma-feel nila ang maternal love ng sa itong mahal na ina, sa itong gabos, sa ating simbahan, sa ating mga pamilya. Oo. Growing in Catholic faith in Jesus with Mary at the service of social transformation. Mga tugang yan po ang tema kan sa tuyang Peña Francia Festival or Fiesta ngunya na taon sa pag-celebrar niya to kan sa tuyang dayupot na pagkamuot sa tuyang mahal na ina kay Nuestra Señora de Peña Francia. Magbabalik po ang programang Kumusta po, Bishop? Meron ding tawanan. Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta? Kumusta po, Bishop is also brought to you by Bob Marlin Restaurant, Goldprint Publishing House, Starmark Royal, Moraville Hotel and Restaurant, Deca Homes, Ateneo de Naga University. We appeal to our listeners and viewers to support this project. Please send your donation to the Archbishop's residence or the CCCOM office, 473-8483, 472-5665. Kumusta po, Bishop is brought to you by the Archdiocese of Cáceres, Cáceres Commission on Communications, Cáceres Renewal Communities, PBN TV5 DZOK 97.5, GNN Naga Channel 48, 98.3 FM The Mother's Touch, 24K Jewelry and Pawn Shop, FINMA Foundation, University of Northeastern Philippines. Kasabay po mga tugang kan traslasyon procession kan sarong aldaw kan Biyernes, inuman po ang kapiestahan kan Divino Rostro. In fact na nabanggit na po kasubabo ni Bishop Ronnie ang kahalagahan kan Divino Rostro. As ingon yan pong pagkaaga sa satuyang episode, kaibanan ta po ang tulo po sa satuyang mga pioneer na miyembro asin mga opisyales kan Divostra. Okay, Divino Rostro Association. And ini po pinanginginotan kan sa indang presidente, Mrs. Nympha Sabaliege, ang presidente po kan Divino Rostro Association, Divostra. Kaya libanan niya po si Mrs. Esther Elopre.
Welcome po. Marahay na aldaw sa imo, ma'am. Asin ma'am po si Mrs. Lolita de Jesus, mga miyembro pong aktibo kan Divostra. Okay, welcome po sa samuyang programa. Sa inyo po, Sister Nympha, Manay Esther, asin si Manay Lolita. So talaga mga Bicolano, kita Manay talaga. Tess, ang ganda ng palalan, Divostra. Divostra. Oo, Oo nga eh. talaga. Divino Rostro Association. Ma'am, haputon ko po kamo kan sa indong involvement sa asosasyon na iyan. Pirang taon na bagayan Divostra na pinagmukna kan sa indong kan sa indong grupo. Actually po, ay Diyos maray na aga po sa kabos na naghihinanyog. Saray na aga. Nagpuan po ini yung Divostra. Kang masay na po sa mo si Father Reception. Si Ano Only Andrew. 2011, so very recent only po. So we started with 100 members, then followed by 35, and now 20. The latest is 20. So more or less, we will already have we have already 155 members. You know, Tess, I just Yes, Bishop. installed 25. Yeah. So it was a very nice celebration. Masaya. Very active sila lahat. Yeah. Now, the name Divostra was coined from the Vino Rostro Association. We got D-I-V, from Divino, and Ost up to R Oo. for Divorced, and then the last letter A is Association. Pero So, po, it becomes bago ka ini, Ma'am Divostra. Nympha, bago po ka ini yung pagmukna ka ini association na ini, dati na kamo mga very active member na talagang mga deboto na talaga kamo ni Senior Divino Rostro. Mga deboto po kami ni Santa Maria, Our Lady of Peña, Our Lady of Francia. Peña, Pero Francia. kung baga po ka itong mga Kaiba na panahon, eh. pero nagpuon po kang ano niyo, kang ipa-organize nga ni. So, nagkaigo po kami ng close na devotion kay Ama when we organize this. We were invited to become members of this. So may transformation, Formation after the po. formation. So we started with a formation 2011. We were installed 2011 Fiesta Translation. Then last year we have another installation. So every time we have our translation, we will also have the installation. Yes. Now last year we were installed as officers of the Divostra. Si Mama Esther, ano po ang sa indong pagmati mo niya na kamo po aktibong miyembro kan Divostra? Actually, haloy na akong devoto kan Divino Rostro. Kumbaga Yes, that's good. na confirm lang sa kuyang ito bagang pagmati na araw pa lang kan ma-form na nga ang Divino Rostro Association. And sabi ko, ito bagang pikwa para hanap ko na ano daw ako araw ka nalaw kan Divino Rostro. Oo. Saka ko lang naintindihan. Na ito pa na lalawgo na ito ni Jesus. Ito ang lalawgo niya na panunin pagkamot as in pagkahirak sa kahirap. Si Ma'am Lolit, ika po bilang sa Roma na devoto ni Divino Rostro, ano po ang sa indong namamatean sa ngunyan? As in, ang sa imong partisipasyon sa mga aktibidades na gigibuhon kan sa indong po grupo? kan pag Peña Francia ang kapistahan. Kakaiba po kan Nuestra Señora de Peña Francia ang Divino Rostro. Kaya yaon naman ang debosyon ko. Actually po, dyan sa Samuyang Asosasyon, kami nagkakaiwango ng information. Continuous formation po yan. And kada first Friday and last Friday of the month, igwa po kaming perdon. Penitential Procession, procession. oo. Early Yun morning po yan, ano po? In the afternoon at Afternoon. 6:30 in the evening. Pero kaini pong nakaaging ining kapistahan na ini na nagsisilibrar kita kan nuginaryo kan Divino Rostro. Igwa pong tulong bangging penitential procession. Banggi talaga. Alas 8:30 ng banggi. Evening, gabi ha. Oo, bangki. Iyo po yan ang samuyang ginigibo para mapararom ang samong pagkamidbid as in pagkamuot sa Divino Rostro. Nagkakapirang banggi po yan na perdon na ginigibo pagbabanggi po itong during the week-long Peña Francia festivities, ikaw po ba kita kayo Naman po na? sa Actually po yan sa muyang Halisus ginigibo. Shrine. Oo. Diyan lang po yan sa Peña Francia. Oo. And nag-round lang po kami sa barangay na Sakop. covered kang sa muyang parokya. Tulong banggi lang po yan.
Meron pong mga pare na papakumpisal din. Ay, every afternoon po. Very good, yes. So, During the last, kasi dalawang misa po yun. Isang umaga na binaryo mass at isang hapon. Pagkahapon po, before the binaryo mass, mayroon mga 3 o 4 na pare na nagpapakumpisa. alam mo, Tess, pag dadaan ka ngayon sa Peña Francia, no? Ang daming mga tao. Totoo Maraming yan. ilaw, masayang. Ang very dami-daming peaceful. tao. In fact, last week pa, talagang grabe na yung tao. Oo. Bishop, naalala ko yung mga sinabi po nila. Yung mga taga-Naga po, Kabong Tulumanay. Ano, digdiman lang po. Naalala ko, Bishop, yung sinabi nila na kung hindi daw inorganize yung Libostra, parang hindi nila masyadong na-feel sa kanilang puso ang kahalagahan. Bishop, kayo po, ano yung significance bale na gusto nating ipahayag sa ating mga manonood ngayon? Alam nyo mga tugang, ng Divino Rostro. formalmente ngayon yan. No? Pero part na yan, bahagi na yan ng ating alaala ng Pasyon ni Jesucristo. Since Yung time. istasyon ni Veronica. Opo. Di ba? Since Yung ano? time. Yes, Oo, andun na. since time immemorial Oo. talaga andyan na siya. Nung naalala ko, pag nakikita ko si Veronica, siyempre ang damdamin natin yung lungkot. Kasi naghihirap si Jesus. Oo. Pero, hindi lang naman yan ang image ni Jesus eh. Nung namatay siya, meron pa isang image, yung Shroud of Turin. Shroud, oo. Yun, after the Shroud death of na yun. Turin. Ganun din, naghihirap. Iba din yun, Oo. oo. Pero alam natin na yan ay temporary. Dahil ang image ni Jesus ay yung glory, resurrection. So, dahil managadan si Jesus forever, di ba? Nabuhay sa liwat. Yan ang iya victory. So, parang pinapaalala sa atin na, aside, katulad ng sinabi ko na po, mga tugang, kitang gabos, dumadang kita sa mga trials, pain, suffering, pero magtubod kita. Katulad din sa itong kagurang na nagtubod sa Ama. Kaya big victory siya. No? Kaya, as I said, nandiyan na yan eh. Pero ito, finormalize, na-formalize dahil man lang sa konteksto ng yung turo, but formalize in terms of meron silang mga asosasyon na sila ngayon ang mag-spread, no? Kung mag-spread kang devotion, yes. In At ang fact, tawag sa kanila, devostra. Oo. Ayan. And then may history kita kaiyan, ma'am. Ano po, ma'am Nympha, kang kung taano ta pinag-iiba pirmi iyang imahe kada nagsiselebrar kita kan sa tuyang Giving Peña Francia Week. Yeah, si Say ang massive bagasa. Nagirumduman po nindo itong history ka iyan, si istorya. Nagdirumdum. Itong very short Kung taano ta pinag-iiba siya sa prosesyon. na kaitong 1882, Oo. ang Bishop Catholic si Bishop Casimiro Casimiro Herrera, Herrera. nagkaigwa ng cholera epidemic sa Manila. And then at that time, ang Nueva Cáceres, ay sakop pa kan Manila. So, siyempre, may cholera epidemic, natakot si mga tao. Takadakol ng nagkakagradanduman. And then, may pali mang Katolik di, Vicar General, si Pedro de la Torre. Na hali siya he is a native of Pusa de la Vega De la sa Vega. Spain. May dardara siyang imahen kan Divino Rostro. Nagirumduman niya na duman sa Usa de la Vega, kan magkaigwan ng cholera kan 1834, si mga tao nagpangadyo duman sa imahen na ito and napundo si epidemic. So nakiulay siya sa obispo na kung pwedeng itong sa iyang darang imahen, ikag sa katedral, tangani ang mga tao makapagpangadyo man. And si obispo man, nag-ano na, ano nga ta, mari pa ngayon si imahe ni ina, darahon man sa katedral. Tangani, ang mga tao makapangadi man at the same time, sa Divino Rostro, pagkatapos kay ina. So, I think that was the start, kan pag-debosyon kan mga tao, sa Divino Rostro asin kay ina, they prayed together for the first time din sa katedral, Oh, yes. na yaon Oo, sin oo, naluwad yan. And iyo man karoon si pinunang kan tradisyon kan traslasyon. Iyo, oo. Si sa indang pagtubod, ang sa tuya man na pagtubod, iyo ang nakaparahay kan sa tuyang mga kahilangan. Dahil nakaabot ng scholar. Dahil Yeah. Dahil Very nakaabot ng nice. scholar. Kaya po sinasabi na where the mother is, the son will always be there. Yes, And where the very son good. is, the mother will be Correct. there. Very Yun po yan good. ang sabumpig ko kaya nandigit sa sato yan. Yeah, napakagaling. Yeah. Kunyaon sa ang mahal na ina, yaon Yaon man ang ang sa sa iyang iyang aki. Oo. Mapaparani kita sa iyang aki, mas lalo kitang napararuman sa tuyang pag-venerate sa tuyang mahal na ina. Eh, ano to Iyo. sabi to ni Father Andrew? Oh, yes, ma'am. Sabi niya, to love the Divino Rostro always, at once, and with joy. Yeah. Okay.
Maski ang image na, suffering, Image, oh, pero suffering. to love with joy. No? With joy. At once. Very good. At once. Ano And po ang always. sa yung mga aktibidades na gigibuhon kan sa indong organisasyon ngunyan na week-long Peña Francia Fiesta? Ang mga activities po na pigmok na ngunyan through Father Reception, yun po ang mga minasunod. We have the Gayet po, bereavement committee, na ini pong bereavement committee iniyo, Bereavement. fiesta or non-fiesta, yaon po yan, nag-duty po kami sa mga nagkakagaradan ng mga parishioners. We go to the wake, them, yeah. we go to the wake, we pray. sing Pray, oh, yeah. songs, we pray for the dead. Hindi Gusto po yan yan talaga sa akong Peña makapagkuhan ng Francia, bereavement committee. Peña Francia, San Felipe, and Ibuton. Yeah. So we do that po. You give consolation, Yes, ha? Para opo. po Then, very we also asked information. So during the mass, the funeral mass, we also give the audience, the participants in the church, Yes, the necessary information. Doon po nagadan po. They also have the hospitality committee. Ang hospitality committee po, although Bereavement hospitality. we are trying our best to give our best. Yes po. Okay. Na ano yan, na we welcome the churchgoers, especially on Sundays. Para assurance, no? Para po mga Assurance, assets. oh. Ganun May dala po kayong ginagawa. flashlight, wala. So, ganun po yun. And then, itong perdon po, ito talaga regular na po ito. We started last July. Only. Hapon-hapon po iyan. No. Friday. Every first, Every first Friday and last Friday of the month. So everybody is invited to participate in the perdon, not only the members, Anong oras but po yan all sa the hapon? religious organizations Yeah, who wish to very good. join them. We start it with the Holy Mass at 5:30 in the afternoon. Then after the 5:30 Mass, we have the perdon. Ito pa ang aking para kanta. Perdón. Okay, Bishop, so- perdón is a Spanish word for Yes, patawad. pardon, yes, Patawad. yes. So we go around the patio only. Patawad. Then after that, we are given the last blessing, holy water, and all of those who participated in the perdon procession, na ano po sila nagpapalindong, ano ba yun ang ano sa Manto. yung Manto. manto ni Pray over. Veronica. Oo. But you know, Pray over ang, na. ang meaning niyan is, kaya may perdon, because it's a divino rostro, you have the suffering Christ. So Christ suffered because of our sins. Sins. You see? Kaya So we iwanan need lang. to be converted to ask pardon. Bishop, tama. Yeah. So we had Kailangan that po, lang. and partly there are those who had given us na they had felt something inside healing, every yeah. time we go under the manto of Veronica. Now, we would like also to inform the group na although we do not have funding, we don't have funding, but we were able to make 2 manto ni Veronica now. So it is being used in the church, and in fact during the transfer of the Divino Rostro from the Basilica to our church, That's right. the manto was already used. Yung po baga, ang dami na Yeah, po yeah. naming mantong ginamit. Lahat pati pare, nagpalindong na din. Yeah, ng ano yeah. po, yan. So, ang pinakaano po namin ngayon, parang pinaka-project na after this fiesta, is to widen the membership Yes, oo. from all the Parishes. the 89 parishes of the Archdiocese. Ma'am, siguro, sister, maganda rin na, minsan nakakalimutan natin na ang youth, interesado rin dyan eh. Meron po kami mga Oo, youth sa mga members youth, po. kasi Meron kailangan na po silang, mga youth, dapat alam din nila to. Bata pa sila, develop Wala na naman natin siguro sila. age limit, Bishop, sa Devostra. Wala. Wala. Oo. Debostra. Devostra. Meron din ba mga debostro, lalaki? Association lang naman po yung O nga pala, no? Oo nga, dati meron. Ilan ang lalaki sa kasama ninyo? Madami-dami din po. Marami din po. Pero majority babae. Majority Babae, mga nanay. mga Kaya nga nanay. debostre, association. Association. Alam mo, as Bishop Tess, Oh, yes, natutuwa ko. Kasi ang mga laiko, yan ang kanilang role. Correct. Hindi lang mga padi nangangajay, nag-explain devotion. Ang mga laiko, sila gaharubay din ng maraming kabareta. Sila mismo ang parang pukaw ba? Oo, tsaka yung tradition, yung living tradition. Oo. Yung mga folk religiosity natin, no, yung piety, rosary.
Lahat yan. Kung wala yan, flat ang faith natin. Wala. Very high Sila, na. they Kailangan express, natin no? ng mga very active At saka, members. I'm glad, natutuwa po ako mga tuga na pati asa itong mga hobines, na involved dyan. Ang sa itong mga pamilya, mahalaga yan. Na yung mga diwa ng perdon, kailangan ng perdon sa pamilya, di ba? O, nakakagulo pamilya. Sa lipunan, sa syudad, kailangan natin ng perdon. Siyempre sa ating sarili. Kaya, mahalaga. Pero mas mahalaga dapat sa inyong mga mukha, nakikita ang joy. Happy naman sila, di ba? Di ba? So hanggang pungon yan, ma'am, talagang padagos manggirari ang inaapod kang formasyon sa Indo, sa lambang miyembro kang dibostra. It is a continuous formation. Continuing Very formation talaga. So padagos-dagos man ang sa Indong programa kung paano nindo sinda iinkaminar na maging aktibo, di magparatururog-turog sa organisasyon. Ano po? Okay. Oo, para mas lalo ka mong makapagharubay. Okay. Iyo. Grupo po na Divino Rostro Association na pinagmukna. Saro pong dakulang organisasyon na pwede ta pong balihan o pwede po kitang maging aktibong miyembro. So, dyan lang po kamo, dahil kamo maghali, magbabalik po ang programa. Kumusta po, Bishop? Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta po, Bishop is also brought to you by Bob Marlin Restaurant, Gold Print Publishing House, Starmark Royal, Moraville Hotel and Restaurant, Deca Homes, Ateneo de Naga University. We appeal to our listeners and viewers to support this project. Please send your donation to the Archbishop's residence or the CCCOM office, 473-8483, 472-5665. Kumusta po, Bishop is brought to you by the Archdiocese of Cáceres, Cáceres Commission on Communications, Cáceres Renewal Communities, PBN TV5 DZOK 97.5, GNN Naga Channel 48, 98.3 FM The Mother's Touch, 24K Jewelry and Pawn Shop, FINMA Foundation, University of Northeastern Philippines. Mga tugang ngunyan po sa tuyang pag-uurulayan ang nangyaring traslasyon na Biyernes, asin man po an sa tuyang mga buyador, sa tuyang mga buyadores. Asin ngunyan po orgulyo may ipapabiso sa Indo an sa tuyang bisita, si Brother Fernan Mendizabal. Siya po ang namamayo bilang presidente Cofradia de San Jose. Marhay na aldaw po sa imo, siguro hagadan tamo na ning greeting si Brother Fernan. Marhay na aldaw man sa gabus na naghihinan nyo, lalo na mga miyembros kan Cofradia within the Archdiocese of Cáceres. Ang usual po kayang siguro we used to talk sa TV, pero sa ibang TV stations. But then, so first time ko and very lucky dahil yan po si... Yes. I'm lucky to see you, the head of the Confradia. Mas lalo kang maog mo, Brother Fernan. Tapos talaga si Bishop ang mahapot sa imo ning mga nagkakapirang kahapotan. Welcome, Giraray Tabi, Brother Fernan. Ang sa tuya kong presidente Cofradia de San Jose. Pirang taon ka na po, Brother Fernan, na namamayo Cofradia de San Jose. Actually, I started last year. So, last year po, as we have this installation, December 22, I asked personally kay Bishop kung pwede, and he did it. Oo. That was December 22 last year. So, this is my second year, and my last. Pero sa hiling ko, brother, halawig ng panahon na ikabuyador. Yes. Oo. Bali, all I did is, yung first year, nire-organize ko ang Cofradia within the Camarines Sur. Then, nakarating kami ng Sorsogon. May nakakuha kami ng members sa Daet. Dalawa na lang na probinsya ang wala pa is Catanduanes and Masbate. And hopefully yung susunod pong magiging presidente, he can cope up with it. Yeah. So that was last year. One of the main reason kaya malaki ang Cofradia
dito sa Archdiocese of Lalo pa nito pinapapusog ang organisasyon, ano po. Personally po, Brother Fernan, bilang sarong Katoliko, bilang sarong deboto, ano po iyan talagang devotion mo na magboya ka? Haliun mo na itong idea na maging presidente ka kung Cofradia de San Jose. Katong mga panahon na every year nagbuboya. Kaito po, ang nasa isip ko is magbuya lang. And I never expect na magiging presidente ng Cofradia. Hanggang sa nag-abroad kaya ako, nakailing ako ng nagbuburoy sa Singapore. Nag-iisip ako, ano tayo ko ka digdi. So all I did is nag-initiate ako na makarani. So I found out na Bicolano ang nag-organize. Opo. Kaya itong pagpuli ko rin dinahiling ko, organisado na. So all I did is, gusto ko magbuhay rin ako makalaog ta. Dapat naka-brown ka, which is nag-start na sinakang Color coding. Itong sa ni Archbishop Poligaspi. So naglampo ako sa Cofradia. Paglampo ko sa Cofradia, it was not known Cofradia, but Guardias de Maria. But then I was given the Constitution by Cofradia de San Jose. Pero pagtapos namin sa seminar, Guardias de Maria. So nagkaroon ng so for clarification, for now, as far as the inspiration that was given to me by the Archbishop, sabi niya, one of my favorite saint, si Saint Joseph. Saint Joseph. So, nagkaroon din ako ng enthusiasmo na I have to reorganize the group, i-correct kung ano man yung mga pagkakamali. So, we did it hanggang sa nag-level up. We go for yung, kasi para ang dating nun is, pag Guardias de Maria ka, you belong to this level. So all we did is, nag-come up ako sa yung study ba ng sabi ko, why, di pa pwedeng i-level up. So all I did is, we recruited mga certain personalities na medyo as far as the situation na is concerned. Member po namin si Regional Director Clarence Ginto, and the rest of his, just to promote the security and safeguarding ng translation procession. Oo. And the succeeding processions pa na maarabot in the pagselebrita kang satuyang simanang kapiestahan ni Ina. Clarification lang tabi, Brother Fernan. So, bali, ang Confraternity of St. Joseph or Cofradia de San Jose, umbrella organization iyan, wherein which ang Guardias de Maria, saro sana sa mga garo. Ayun. Tsaka maganda yung, even sa theology, andito ang Divino Rostro si Jesus, andito ang presentang mahal na Virgen sa Peña Francia. At siyempre, hindi dapat nandun si St. Joseph. Sa St. Joseph Confederation na patuloy ang pamamahala, pag-iingat, pangangalaga sa ating mahal na Virgen. Kaya maganda talaga yung niyan, yung samahan niyan. Kasi sa pagkakaalam ko po, kasi meron kaming constitution actually. Oo, meron. So, we will come up siguro after this, ang tawag yun, hindi ratify yun. Drafting, siguro. Drafting ng Constitution. Although meron ng ratification na lang siguro, or amendments kay itong mga ibang provisions. It was never amended. It was never ratified. So, dapat drafting pa rin. I see, so, it will take time. At least meron ka mong to start with. Ang maganda dito, bagamat yan isang proseso mahaba yan Ang mahalaga is meron na tayong mga kalalakihan. Yes. Kalalakihan ito na talagang they give their time, their talents, ang sakripisyo para makasama. Grupo ni mga kalalakihan, Bishop, na nag-agining formasyon. Yeah. Brother Fernan, ano-ano itong mga pinag-agihan nindong formation? Aram ko po iyan, every year, ang Basilica, nagko-conduct iyan ng garo. Yearly na garo retreat or recollection para dumasa to yung mga boyadones. Catholic in Life and Spirit Seminar. Yes. Yeah. Meron po kaming modules dyan, which is enhancing the person, orienting first that this is the Cofradia, this is what it means. Then, if ever you are willing to join, this will be your tasking, obligation, devotion, whatsoever. And if you can hold this, well, pwede ka pong mag-quit or what. But that is only the beginning. Meron pang 6. So, if you pass through it,
I think hindi ka na mag-ask ng question whatsoever. Brother, formation kan sa tuyang mga boyadores. Pwede ta siguro po, Brother Fermin, na para sa kaaraman kan sa tuyang mga nagdadalan, digdi po sa programa ta, ano po ang boyador? Ano ang pagbuboya? Pwede ta pong i-explain in layman's term para mas maintindihan lalo kan sa tuyang mga paradalan. Actually, ako man nga na nariribong ako dahil pag sinabing boyador, garo boy, garo na sa tubig ka. So it should be may Naglalataw. term pang, may term pang saro, bulig. Bulig. That's the right term supposedly. Yes, Pero it was known as boyador, and so be it para mas madali. Kasi ang boyador, ang role ng boyador supposedly is parang you are enjoying the feast of the Pina Francia and showing to the people that this is you. Yung devotion mo kay mahal na ina is ganito, dapat nag-i-enjoy ka. Hindi yung lasing ka dyan. Yeah, nagpapasali ka. That is not the right, na boyador. Kaya there are two roles ng That's why, na magkaroon ng Cofradia de San Jose, na boyador din, guarding the images, dahil po doon sa mga maling tradisyon na happens before. So for now, we're trying to correct it. Okay nga ni may formation in Life in the Spirit Seminar iyo po. Every year nagre-recruit ka mo po. para Siguro, for now, it will take time. Siguro mga 1 to 2, 3 years siguro. But for now, nasa proseso na po kami ng because we already recruited na power persons. May attorney na po kami, may doktor, may mga before wala po niyan. Just mere sa level lang na ganito. Pero ngayon, super develop na. At saka, we started it nung dumating po si Arcebispo. Parang the term we use is napo-professionalize dito. Correct, iyo po. Oo. Maraming pagbabago na, Bishop, because of that formation. Ang maganda nga ito, nabanggit, diba? Una raw, mataga kinikwento, sinashare sa akin ng mga pare kasi first time ko ito eh. Ngayon, yung sense of discipline. Correct, tama po. Pero hindi lang discipline physical, kundi sense ng yung discipline ang gagaling sa loob. Oo. Kasi iba yung discipline sa labas eh. Hindi lang yung external discipline, yung may internal discipline na po, sila. very timely itong general theme, which the last is yung social transformation. Whereas yung mga formations is not only for the parang may apply mo in real life with your family, sa friends mo. So hindi lang devotion. Kasi i-apply mo mismo sa buhay mo. So maganda sana kung still we will be inviting all those kasi meron na po kaming may gagawin po kaming project not only pag malapit na ang September nagkakaroon ng mga seminars. So nag-ask ko nga ang tinambak, meron kaming late na CLSS ngayong September 24. Good. And speaking of Balaton, we did na kasi yung Balaton is ang po nila is dumaan po kami diyan, we go to Bahi. First, Bahi is ang po nila is Divino Rostro, and Balaton is Our Lady of Peña Francia. So we did it dito muna kami. Hindi na kami nagkaroon dito. But we will kasi parang magkaroon sila ng joint fiesta. Yung pluvial nila kasi eksaktong. Very nice. Last week. Yung kanina po, Bishop, sinasabi mo po yung ang ganda ng very similar sa Basilica, yung church nila. Correct. And overlooking islands. Dagat na siya. Beautiful sight. Beautiful view. Maganda po yun. So hopefully, yung pong mga ask ko lang po sa mga boyador, please, yung pong mga, hindi ko na po sinasabing mas masyadong maganda yung boyador ng Cofradia, pero to tell you po, yung mga boyador po na bago, hopefully po, mag-join po kayo sa mga seminars na gagawin para malaman niyo kung ano po talaga ang role ng boyador once na magkaroon ng feast si Divino Rostro at Our Lady of Peña Francia. Kasi po dapat ipagbunyi, huwag pong sirain, huwag pong anuin. Kasi po, Pilgrim City po tayo. Ibig sabihin, yung mga milagro, huwag po natin kunin sa isang iglap lang, mawawala sa atin. Tsaka, nabanggit po yung pagiging pilgrim city tayo. Siyempre, ang focus dyan ay talaga a prayerful city, a respectful city.
reverential city Yes. sa ating mahal na ina. There should always be orderliness sa Yeah. gabos na bagay na ginikibuta to venerate Yeah. our mahal na ina. Yeah. Na-mention mo, tabi, Brother Fernand, na ang role kang buyadores, which lead me to that question really. Ano talaga ang role kan sa tuyang mga buyadores or sa tuyang mga buyador sa procession? Ang role po niya... And igwa pa ka mo mga color-coded t-shirt, siguro idiretso mo nang no i-explain din. Aron na po Apo. kani. Kasi po, same as ang gulpi po ang naghahapot, why kami nag-change ng color. Kasi po, as far as experience last year, nag-aigwa po kami ng inaapod na color na we've been using for since 2010, the brown one, which is the Oo, Guardias sa de Maria Guardias likod. de Maria. So, it was then Abolished. duplicated Opo, opo. ng iba. Ah, Because it's been a long time. That's why here, sige po, oo. Go ahead nag-change po. po kami ng t-shirt. This will be the color as yung kapa po ni San Jose. Violet for the Guardias. And this will be used once. Kasi po, dito po sana is Boyador 2013. Okay. Oo, So, oo. the next year, Boyador 2014. Oo. To avoid the duplication. Kasi whatever kung ginawa ng Ah. iba, na kesyo yung Guardias na nagpasaway, it was not our member. We will never accept it. Dahil yung sa amin po, wala pong umiinom, wala pong ginagawang mababango po lahat yan. Yung po ang namin. We did it already for so many years, but then the accusations was made for us because of the one using ng t-shirt. Oo, So, kasi to avoid they have been duplication, using that for several years already Yes. siguro. Alam mo, Kaya Tess, yun. ito binigyan ako nila ng t-shirt eh. Wow, oo. Kaya So susuot ito, ko rin violet na siya. Violet, Ang ganda. oh. At meron tayong Paano green. itong green? Ano itong yung green is para the saan? commanders. Commander. So, military? Ang mga No, PNP? kasi meron po kaming tasking. may mga okay? May mga Oo. station by station. Pag nakita ka ng ganyan, pag anong sinenyas niyan, sigurado kang isusundin mo. Dahil iyan kumbaga yan ang commander doon sa station na to, ngayon sa station na to. Oo. Hindi yung kung pares ang kulay, kahit anong ganun mo, Oo, hindi ka... magkakagulo yun. pero pag ganyan, ang only mag-aano niyan is si Archbishop. Kung ano sabi ng Archbishop, sigurado mangyayari doon. But Meron ba silang megaphone? Wala. Radyo po, radyo. Radyo. So, ini ang mga pagbabago tabi, Brother Fernand, Iyon po yan ang mga pagbabago. ngunya na procession, Ikaw po ano? nagsasabing sa mga station, I don't know, na pasarasangli pa ngayang kulor. It's not it. Kasi gabos po, lahat po ng pagbabago, same as the pagbabago ngayon sa mangyayari dito sa Pluvial, sa labas na ang and yung pagbabago na ibinalik na procession muna bago yung buya na. So maganda ang ang changes, and plus siguro naman sa mga members na ni-recruit namin for batch 7, 8, 9, 10, 11, and we even recruited younger generations, mga students who happens to be gusto nila, junior co-prodians, which is na last na dito sa ng August 31 at 1 dito sa seminaryo, 300 something members na bago. Alam mo, Tess, lahat ng senior brother, nakita natin ang bunga niyan. Yes. Dito sa ating nakirap na the procession. procession. And your impression pala, Bishop, of the translation procession for 2013? Dito, kasi dati din ko sa mga pare, yung dating una, parang ang gulo-gulo, ganyan. Tapos nabanggit nila na meron na tayong bagong setup, meron na bagong pamunuan, meron na bagong color. Nakita ko talaga na very effective palang gano'n. Nasa leadership din yan. Kaya kung meron tayong mga dedicated, katulad the brother, kanyang kasamahan, at hindi lang yung mga leadership, pati yung mga kasama ng lalaki na nakita naman natin, ay maganda yung daloy. Maganda yung procession natin, maganda yung daloy, at nakikita ang satong devotion sa mahal na ina. Kasi di ba, hindi naman tayo nagkukumpara, bisan sa Quiapo, nangyari yun eh. Nagbi-message si Cardinal, sa kabilang party, nakakagulo yung mga tao sa estatwa. Sa atin ngayon, organized. Meron na tayo. Wala na masyadong pasaway. Umakyat-akyat. Gano'n. Yung dapat ang minimaintain natin. Dahil huwag natin kalilimutan, ang nanonood dito, hindi lang mga Katoliko, pati ibang mga religion, mga tourist. So, dapat ma-feel nila na yung spirit talaga ng prayer. At siguro po mga tugang, sasabihin sa tuya ni Bishop Rolly, ang kahalagahan kang role na ginagampanan kang lay sa pag-propagate po kan devotion. Yes, kanina binanggit ko na sa ating mga asosasyon kanina ng Devostra, na yung mga lay persons, talagang silang, sabi, avant-garde na mumuno
sa pagparubay, pagpakalat ng marahing kabareta. So, kanilang pamumuhay at yung konkretong partisipasyon nila. Ang tawag doon tayo sa active participation. Not just in the liturgy itself, sa manal na misa, pati yung mga activities na outside the Mass, kunyari yung procession, yan yung mga novena, novenario, and other devotion. Yes. Kaya mahalaga yan para sa lay, para ma-maintain ang ilang pagtubod, especially ng kanilang faith yan. Kaya I see this as a big blessing para sa ating mga lay persons, faithful, dito sa atong region, Bicol region. Tamang-tama pong gayo ang pinahayag sa tuyang ginagalangan ng Arsobispo. Thank you very much, Archbishop Rolly, for that impression. Mga tugang dakulaon pong importanteng maray ang role kan nyato gabos kitang mga laiko sa debosyon na ini sa satuyang mahal na ina. Kaya padagos-dagos po kitang magdebosyon, padagos-dagos po kitang mag-arang sa mahal ni Diyos para mas lalo kitang maparani sa satuyang kagurangnan. Magbabalik po ang programang Kumusta po, Bishop? Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta po, Bishop is also brought to you by Bob Marlin Restaurant, Goldprint Publishing House, Starmark Royal, Moraville Hotel and Restaurant, Deca Homes, Ateneo de Naga University. We appeal to our listeners and viewers to support this project. Please send your donation to the Archbishop's residence or the CCCOM office, 473-8483, 472-5665. Kumusta po, Bishop is brought to you by the Archdiocese of Cáceres, Cáceres Commission on Communications, Cáceres Renewal Communities, PBN TV5 DZOK 97.5, GNN Naga Channel 48, 98.3 FM The Mother's Touch, 24K Jewelry and Pawn Shop, FINMA Foundation, University of Northeastern Philippines. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Yan po ang satuyang kurahaw taon-taon habang pinagsiselebrar niya to ang satuyang debosyon sa satuyang mahal na ina. Salamat po kan sa indong padagos na pagantabay, mag-urugma kita, asin mag-arang pirmi sa mahal na Diyos. Ako po si Tess Banyares Delfin, liwat, iba na nindo giraray kami sa samuyang pangungumusta sa satuyang Arsobispo. Salamat po giraray, asin happy fiesta sa Gabos. Mga tugang, dumating na naman po tayo sa pagtatapos ng ating programa. Pero ang diwa ng kamustahan, ng pagmamahal, ng pagbati, hindi po yan nagtatapos. No? Sapagkat alam natin na sa linggong ating pinagdaanan at sa darating mga panahon, kasama natin parati ang ating minamahal na ina, Our Lady of Peña Francia. So, viva la Virgen! Happy Fiesta po tayo lahat at harinawa ang biyaya, ang grasya, ang itinaw sa atin ng kagurangnan ay mag-erok sa ating mga puso at kitang gabos tunay na maging banal na banwaan kang kagurangnan. Diyos Babalos, God bless you po. Maraming salamat. Dito si Arsobispo mismo ang sa atin makikipagkwentuhan. Kumusta po, Bishop? Isang oras ng balitaan, ng sharing sa ating programa. Kata-kata-kata. Dave Rolling? Ikaw uling si Bishop. Dave Rolling Ikaw na po yun. Kumusta? Kumusta po, Bishop is also brought to you by Bob Marlin Restaurant, Goldprint Publishing House, Starmark Royal, Moraville Hotel and Restaurant, Deca Homes, Ateneo de Naga University. We appeal to our listeners and viewers to support this project. Please send your donation to the Archbishop's residence or the CCCOM office, 473-8483, 472-5665.